May tawag din.
Ang opinion ko niya. Sabi ko ba? Puti. Puti sa kanya niya. Mali na. Betul pa. Ha? Eh, mali. Ano ba lang ito?
Ha? Saan?
Ano ba? Namin alam na! Ha? Uy, alam mo na. Uy, may pabiling kami sa upaw. Upaw? Saan? Yung sa barangay. Sabi ni Paulo. Nakahiling ko dun sa ano? Ano oras? Hindi pa din. Paano pag hiniruan? Kasi naman, tubo ng dry skin. Nandiyan ang matulog. Para tayo pagkataas sa pamamahan. Minsan na yung pag-iwas ng pagkain. Distress, import na. Ako, ito ka. Antay na ako na ako. Tagalog, kulat ko distansya. Ha, mapan siya. Dapat ikaw lang. Dapat ikaw lang siya sa pagkakas. Para makusunod. Ano mo yan? Ako, alam. Social Michelle. Ano siya daw ang araw-araw. Ano yan ang tulad ko pa? Gulay na sa ako, bisa pang pero dapat nagpakantan. So, dahil ba nagbuo ka, pero yung bagong halos. Pag nagbuo ka na, dapat na nagbuo ka, naktanwa sa suabi. Dahil, ito, bukaw na. Oo, magagana. Dadaan na ito. Pero sa kamano, nagbubukas na kayo. Yung tilapia.
anong siya. Yeah. Ano ka? Kasi Eros daw kami ano sa tayo. Kumagal ko na sa di tayo patubang. May meeting ka dyan ba? Sila, daga. Ah, sige. Nakasabit na ba? Ah, dyan na. Kasi mga sadiri ka magapag pa, ano, kinisi 20. Sorry. Iyan pa, nabigyan yun. Nag-bills ka sa yung Macau. Ano, sa pagpasabi ba nga? Kasi may individual. Man tayo ako, ano, Luigi, matatakos baga ako sa alit. Ano ba yan ang ano? Naadili mo rin. Babe, gano'n mo ba yun? Ay, mga 5 taon. Ang tanong ko, paano? Sa wholesale. Tawal, 100. Taon-taon pa naman, ano kay barangay pero ako na naman kanta. Kaya ko ka na naman Tapos member ka pa sa ASA. Ito ka nakalian. Otso. Kaya ako nakapautan. Mamaya mo na yan. Makasama na. Kita ka na para sa ano. Ilang renew ka na yan? Dati na eh. Kasi na ko lang. Kaya na nakasama. eh man ako na Pagkakot. isip ko pag minsan pagkat ko may katong ko kasi na minsan kung ka makaano eh mapabalik ka. Ito sila kaya ano na dahil ka na bayad. Dahil sila record out ba yan na. Dahil ka na may bautano. Sige, sige lang. Lawa may palta ka mayan. O dahil mapagpagsagang kada ka, bago ka maano mag-cut-off, ayun dito. Ay ang cut-off, 7, 15, 23, dahil katapusan. Pero oral daw, anak. Oo, kung pwede ka magpalta, pero pag cut-off, bayaran mo siya.
Babayaran mo. Yan pizza. Oo, nakakayanan. Hindi mo kayo magpupunta, mo kayo makotin. Pang kaunuran daw. Teka lang pati yung utang sa kanan. Ayun. Kabugayan. Ayun, sabi pa. Ganun na. Di para naman ako, magputang na tukurin. Sabi ko, di pa kung porta, kaya ako lang dito. Sige lang yan, pag may porta ka na. May pangalan, sige lang sige. Kalawak na pala na ako pag istorya pa. Ako na din nagbayad yan ko. Sabi ko sana. Di man ako nagumantaya na mautang. Siya nagdumanta ko na utang ako uring. Sabi ko, kung ako mag-utang, kasi ako siguradong pambayad. Okay ko na yun. Kaya ko pa nga nila lumipak sa ano, kala ko na pa ng pesulian mo, na ako uring. Wala na ako uring, dahil. Oo. Balik na. Hindi, mga bata. Hindi tayo maging mag-interisa. Hindi naman nakapotang. Pero sa kung bisa ko, ako man ako dyan. Yung uring. Then, actually, ako, mga tanong aldaw, mga aldaw, bibili yan. Sabi mismo sa natulog mo kami. Parehas problema. Basta mabayad. Sabi ko, ano yun ako video? Manapos istorya dyan na Tapa. dahil yan nagbayad. Oo, dagay na ka ng Parang pagayod ako, dapol na pautang dahil karayada. Ayun pa ka, nagkunan ako dyan. 10% sa neto. Nakaportin ko ka man. 10% sa neto. Tapos awa ng Diyos. Sabi nga, dahil ba yan? Sabi ko, Pili. Ay, kung maubos ano sa ida, balik ako na saan mag-ubos. Kita na sa pamilya. Pag naisipan ko, masaw ako na lang sa akin, awin ko ako, makakanta ng kamilab, maubos na pinakilabangan. Bigay sa kapautang mo. Tapos na, kabalik. Sige mo kuha sa umunan mo. Dahil man nagbabalik gumaan. Ay, Dahil mo sa pinapag-support ka mo. ano mo, support ka dito. Ay, inalaw ka. May ay pa. Ayan, kasi lang talaga. Ayan, masinagi masabi ka. Ano lang po na. 25 taon na naman kami dito sa Hinto. Ay, masira. Kasi man eh, man may nakagin sa pin. Ay, kailan mo pagsaray ka nagbabayad. Maaralo naman yun. Ay, print ng dahil pa rin ginagatuntun ng akin niya. Nagmanatol pa. Alatala ka na ito ka na. Ano, magkaklase ka ng luwa? Pero parehas kami din. Pares ka mag-grade 12. Mag-grade Mag-grade 12 na ka na pares. Ano oras ang time niyo sa school? 1 to 4. 1 to 4. Pero may yung sila. Ito. Madali ka po yung daan at yung sa kawain niyo. Kaya, nagduman na sila sa rason para tumalamig ka. Sa kamayan naman kapag pa-uli. Kasi ang teacher mo, Si Ma'am Lenny, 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 Isa. Amor, Ma'am Amor, ano? Ma'am Amor, Bona Obra. Donon, Bunyon. Bunyon. Ma'am Amor, Bunyon. Ito si Sito sa may kamo. Lenny, Lenny, oh, ano na, kapilin na yun. Lenny Robredo. Lenny, oh, Marchenzo. O Marchenzo. Marchenzo. Marchenzo lang. Marchenzo.
Gawa naman ako ng computer. Igwa ka na? Oo, tigil. Ah, ah, ninong mo pala niya. Kaya pala. Well, 27. Colored ito. Colored itong pina-print ninyo. Colored. Na kung colored, route ang colored may, dahil makaprint. Sila na nagpupuloy. Sige, pag-abot mo kaya. Abo mo pa yan yung kulot. Kasi daw yung babae niya, ano yung kakaso sa kayo? Isa kasi bagong katali. Bibit nila. Ito ko kung yung kasi bagong katali. Tapos susukay na siya. Sabi niya, sige pa susukay. Alam mo, ang bait at puro. Kupensawa.
Kapag ayun ka. Kailangan sa kasayin na eh. Oy, arabig ka sa surprise. Kiri ka sa TV. Hindi naman sila na sila. Yan, hindi na rin. Dapat tinampal niya yung ate. Sila doon sa may tukawan na. Ikata. Ikata. Yang kama sa nadigdigay na yang kadigdiyo, kayoon. Dapat nagdigdig ka, kayo ka pa naman. Tapos, bumalik ka digdig, tapos siya naman, magduman naman, iliwan mo. Uy, balik na. Isa nagtukod. Balik ka na. Ika naman, di ba? Yung mga nagtukaw ka digdig, no? Kasi sa itang, dahil pa Pigalat siya. Ito na. dahil pa nag-diskalo. Dahil basta yung padok. Wala dyan sigo. Wala matanda. Ikaw na kan sino ba kami o pag-aon? Dahil yan, nagbabasa ka, pinagbabagpita. Nagbaba sa inyo. Doon masama sila. Diba, di ba marunong kong ayos? Open sa ruwan. Ito, ano, ginagita na tayo. Dito. Gawahan. Ano sa step? May long Teka na, pa. ganito ko sa ayos. Bako din sa ako ni, Jock mo Joy. May long pa to. Ay, ba? Ayan, tangan. Ganun kita halak na. Hindi ka na din.
Ha? Bakit sila nagmamagana na at ito naman yung mga oh, yan, nakilay kami lang napatay. Oh, iyan yan, yun sa exit mo. Stay pa to ito. Ako, ito yan. Sana.
Diba? Ano dapat? Kalamangin. Ano? Kalamangin. Kamutot nyo. Oo, pwede. Ano ba yung mga? Wala naka-perfect ulit mga ano. Oh, yeah. Basta salita. Ganun pala. Balik ko ba na ba yun? Ah, eh, di ba, ito din po yan, no?
limit na nagwala na mo, hindi mo makakapag sa dito. Doon nagpapasa niya nga rin eh. Nag-evaluation. Pwede ko ba lang mag-mahal?
Ay, matapos na naman. Ay, na. Sige, para 7 days. Ano ka permanent? Lakal kang bag? Ay, lakal. Sa kuya. Kanya, makapalit ka. Okay na ako. Sige lang, sige lang. Ano makapag-send mo? Okay ako, pala. Ano mo nag-upload? Ano mo nag-upload? Hindi ako. Hindi na sa mga upuan. Okay, mga doon. Hindi na sa mga ginumis na ko. Hindi. So, saan pa sila? Ay, sila. Yes, mo yung pagkaya. Ayun ba? Yes, sila. Yun. Okay. Wala mo, sarap.
Hindi ako. Hindi na iba kung 5. Ano na buti? Wala akong daw. Uy, yun ka. Yun yung akin buti. Nag-spin ka na. Ba't ako natawag ako breaking po? Hindi na ako. Hindi na. Ano? Ibang tao ng bakit? Hindi, Marco. Bakit? Kapulo tayo. Kapulo na puros bawas. Kaya kaya. Ay. Bakit? Kasi nilapad. Wala na kayo sa yan. Kasi makaka. Pagkakiti mo na pagawin na nga yung araw. Ito mga diyan na. Punta dahil. Pero ay, kapag. Yan. Kapag yung mga lubang. Ano pa ang balik na nga? Kung kakayot na yung mga bata, ay na. Correctis mo na yan. Bubuang na. Nasabihan ka? Leo. Hindi mo nga sa pagkakadal. Pati ko ay bubu. Nasabihan? Isang tag. Diyan, diyan na.
Last, yung simulan. Biglaan. So, nagdadrop mo sa na. Di ba? Right. Philippine. Mindanao. Ano yan? Nakababa naman. Puro ba na natin? Ano ba? Ay, pa na ang mga ito. Marami ka na. Ready ka. Ay, ka. Ano yan? Ano yan? Bisay ka. Inyo. Ito ka ba? Ano ba? Ano ba kayo? Ayan. Kaya mahal. Aradis. Yes, this one is. You don't know. Kita tayo. Susunod kayo. Kita tayo. Kita tayo. Bati orang kami. Kenapa? Hindi ka na ngayon sa mga ni. Kita ko mo. Hindi mo ba kahit papailin din ko yan mga yun. Kasi hindi mo magaling na yung sarili ko. Pagkaw ba mga yun? Bakit ka mga tapos na din ko? Tulong ko mga. Di ba, dismuta mo na yun? Fine. Yes. Minag. Hello.
Holy shit. Bubog naman. Pangarap. This one. Gida like you. Ano ka ba? Meron marami. Tower, tower. Tower, tower. Yun sa kita. Tower. Yun din ako nagawang bulat kaya. Paano? Unina. Rich speed. Paano kung nga dito? Pangay. Rich speed ito. Ano nagkatawa na ito? Diyan ba na ito? Ito sa mga eh. Hindi ka mo kayo sa tao na hindi ka kayo na ito sa umulari mo kung galing ito. Sago doon ha. Kaya. Punta pa doon ang sitay. Ito. Uy, Vic, tama! This one. Vic, wala na dyan. Vic, bumalik ako. Bumalik ako. Rush. Ito orang mo din. Orang mo din. Lunch, bumalik ka. Ilang second day, ito naman mo na. Hi. Vic, kaya nga yung magbuwag. Doon pala ayos yung tao. Ang pagbuko ng ayos. May digit plan, bro. At tanong mo. Talo ba yung mga... Start. Tawaran mas. Lahat. Kita tayo. Ada din. Dan ako naman. Mari dia betul. Dia yang kena. Siguro na kaya ako sa nagchat kaya. Sana pa ako dito nga. Ito yung plan.
Wala dyan. Kasi delete ka. Bang. Go sa 3. 3. Easy lang next try. Mura ka ba? Nag-vlog ko na sabi. Basta iba sa hit sabi nga. Sa hit. Ako na bang pwede ko sabihin nga yun. Sa iya mo mga try. Water. Paano nga yun? Dinilit ba ito pa rin na yun? Bubusin rin ka. May water. Yun na ito. Hindi ka lumiwas. Bakit? May water din. Dito. So, ano ba? Kasi software. So, kaya ka. Ay, nasa na. Pwede ba ang balik mo? Ay, hindi ka may sa lupa. Yung daw. Wakang para mga. Matag. Ikaw.
Tawag nila lang. Hindi mo na ipapalit doon. Matag. Eh, new. Knowledge yun, yung alam. Eh, di mo tangali dito ako yung kaya yung magalit mo na yun. That's right. Parang mo, isla, isla nga, ito pa rin, tama, yan ko rin. Parang mo, umang ito. Dapat ba kahit ba, update mo. Hello. Balik ka din. Ako, magiging bait ka lang. Ito, ano lang. Paano mo nga ipadali ng mga Bueno, gusto ka mo? Masali yun, right? Kaya nga hindi. Pero gusto pa naman natin siya ano. Meron ako sabi. Meron siya leader, siya ang star. Pilot leader na lang. Wala ako. Para. Last. Hindi mo na.
Buwan, tulong pa yung kahit na kabuhat, yung ito ka mo. So yun nga guys, kailangan ka. Pero, hindi, magkailangan ka na. Ito talaga buwas, ito ang Babayan niya, babayan niya. Sawer. Wala na nga, mariling mo. Tama na. Ano yung ito? Kayo mo din.
ayos ka. Bigyan ko sa'yo. Ay, puta ka! Puta ka ayos ka. Paano magpalagay sa pato? Abutan ka na ayos. Ayos ka lang din. Sa iyo. Talaga? Hindi mag-smoke na eh. Pang-alit na ang susunod sa tago. Yan mo ko lang tao. Kaya tumatay, hindi nga ito. Tag, group ka na tag. Yan. Ito, tower. Ito, tower. Yan, di. Pagkakaroon ba, yan. Marap na. Yan, di. Sabot na pala. Diba? Pero dinito. Kaya pa. Yan, di. Yan, di. Hello. Uy, pinasaksan ako. Spasyo. Hila. Hello. Jawar, ano ito? Ano talaga nga ang mga Ikaw,
Ay, talaga nga. Directly the telephone. Andy. Ingat. Ingat. Ang hagi po kung babalik. Hindi, hindi. Pero, kaya pa nga. Kasi marami. Kaya ba? Ano din na yun? Ini. Magkasarap. Kaya naman. Yan, yan. Kaya naman. Di ba? Ito ah. Good ka? Hindi tulos. Hindi ka rin nangyari. May pangayat din. Grabe. Kinis. Ay, hindi ko sa nagawa.
HP. Yeah. Correct. Lalo na pa, mari, magkano. Pwede magkano. Eh, yung puso ko pa. Hindi mo. Hindi mo sa'yo. Hindi mo na sa'yo dyan. Big, magi. Crispy lang din eh. Last na. How is that? Any vegetable? Yeah. Ah, patak. Ito kahit na ikot ka. Ah, walang dyan isa ko. Okay. Mabilis ka na. Hindi ka makakita ko. Hindi ka na po. Kasi vista. Hindi mo sa iba, ito dyan. Sa taas mo. Mira. Okay.
Good job. Hindi nakikita sa mga. Tama ba? Ito ba yung mga gawin na rin? And then, wala na ba? Araw na yun. Masakatan ako dito sa ano. Hindi ko dito sa iba mo ako sa iba dati. Hindi, masakatan ako dito. Ang buwan. Yeah. Yun sa mga sa. Ang pwede magabang yung labis. Wow. Bumba! Balik ka, Corn. Yes. Ano, pero sino nagkanay mo tama nga yun. So, para ayun ka, sila na rin. Oh, kaya talaga mag-iakit. Sige, tapos sarap sila yung bag. Sarap yan. Bag. Ito. Bilog sila.
Kaya ako na sa medyo. Ano, kaya na ba? Kaya na lang, kaya na, puto. Puto, puto. Ay, puto. Gilig mo? Huwag ka na maglibot mo ng oras. Bigyan sa gilid daw. Yan, yan. Yan, yan. Lakas ka na, yan. Dip. Woo. Ah. Dip na. Yan, lipat lang. Yan. Ito na yung high ko. Out na sa one. At bago na tayo kumala. Ayaw na. Balik. Yeah. Nyo, si Puro. Si Puro. Uy, tabang! Wala ka ba? Ay, puto ka. Mali ka sa yung sumaraglaman. Ba't ka naman ka? Ito? Ayan, mga presidente. What?
Maganda sa dalaan. Sa dalaan, sinayin. Ano yung sa gilid? Ano yung super ba? Ano yung pagkaman nila? Sinagpipili. Sinulang ko yung mga dalaan. Pero yan, mga saan yung basic pa sa mga dapat masih di bawah sini na ano ha. Sabi ba daan? Ayun. Mahal ka rin. Berarti ada kerjaan zaman. Vapor. Ito yung dyan. Ano yan? Parang kung pag-nagay ka sa video, yes, dahil kami na nakaisip sa bago. Wala daw nga ikaw. Ba't pa kahit natin pa? Sikat. Sikat ka. Wala.
Balas talaga kayo. Isla. Yan. Buwan. Ako. Sarap na. Ayaw na ako. Oh, disco pa. Subscribe.
Race. Race. Si Bob, Ivy, hindi nga, si Bobo. Bob, ay, good work, Bob. Ganda, kayo.
Yun ah. Dito, mag-isip sila. Kaya nakakitinig gilid ko nga, ano, kaya mga gilid ko nga. Tarantado. Parang, tapos na. Ilang oras na, tapos eh. Sus, ako. Do, do ano, andyan na, andyan na. Sabi mo na sa iyo. Kasi, nice one. Gusto nga yun, gusto ko na saya. Ayan o. Gusto ko nga gawin sa, hindi pa kakayos ka. Ano sila naman? Like protein,
Eh, pagkamalas ka na sa buhay. Was ko na nga yung play.
Iya, tanong. Jadi tunggu pa na natin.
Talagang mahal kaya. Yun din. Yun. Ano na? Oras. Dali. Sa tower. Sa tower. Wala. Ito ah. Ito na. Tulog ko wala mga pula. Saan kita nagbuka na? Buka na. Guys, yan. Yan ba yung tagot-tigil? Yan, gulong ka na. Ito na yung hero ay
Biso ka pa? Ha? Biso? Biso. Biso mo? Biso ka ta? Biso ka na? Ano tayo? Baka may pangalasin ko.
Amen. Utang talaga hindi ka na yun. Yun na naman. Bilis ka, bilis ka. Yeah. Start. Gusto ko sabihin ko lang ako. Bisa ka rin yan. Out na sa o Willy ka ba? Willy ka na? Dahil balik dyan sa may pinto. Balik gusto ko sa pinto. Balik nga kami sa may pinto. Balik yan. Boom! Wala pa balik pa. Balik ako sa may pinto. Laptop sa natin. Oo, sa mga pabita. Hindi ka lang sabihin nila.
Kumain ka. Hindi mo. Wala. Wala naman. Title babay tayo.
Ano mo, titigan? Ayun na. No.
Ay, iyan na ito.
tubig. Ay, oo.
Yung mga nagpapit. Kasi yan dyan.
Hindi pa lang na, hindi po. Kaya, yan. Ang sarap kainin. Dahil siya na Oo. Gusto sabihin, kaya mo po na yan. Pag may, tatarong man, pag-uman, ito man na inulit ka. Pag-uro ito sa, napakabay, expansive yung po. Ito para karan na mabuti ni ano ng tao. Pag tutuloy tayo na yung sa mga, dahil ito mga pahirin. Ang pag-iirap ko, may harap ang talagang ang gusto ko ng mga tao, nakakalitigil sa parating. Ang pinagsasabi ng parang, sila ba ng gobyerno? Ito ko, ay, ito ko sa Pilipinas, Pilipino. Vale, ako lang para ako ba nagkaroon ng isa? Yan yung sinasabi ko, bunga na rin. Eh, yung mga pinag-quality, wala ka buti sa rock, di ba? Nakatrabaho na ka. Nagaman. Basta rin kayo mga nalulak lang. Ngayon ko ito. Pag yung tanong mga nalulak, ako nalulak ka. Eh, tayo dyan makakalit ka. Gobyerno ko. Gusto pa yung pinipili, ano ko na? May plastic pala o ba? Okay ba kung dito? Sampulo na. Sampulo na. So, hanggang sila, nagiging na ako. Kagat na.
dito, babe. Yan na. Okay, nakakailan po yan.
Wow! Walang tao, walang modo. Open tabi. Saan? Sa tutabi. Di ka nag-eskwela? Nag-eskwela ako. Ulit. Tapos na. Wala ulit. Ano oras na tayo? Alas 4. O iyo. Askat sila kami nag-ulit. Give po na. Ay, shit. Ay. Oh.
Sniper. Ito. Wala. Ito naabot ko. Sabi mo, wala niya binigyan ng isa. Ano sa isa, sa beso. Minsan, ano na yung point na ikunan na tayo. Ano sabi sa'yo? Hindi ulit. Ano sa binigyan? Hindi ko hindi paklaw. Hindi para. Hindi ko hindi ko paklaw. Kaya mga continue ma yes ko pa nga no sa ni diba na talaga bulan ya masuk dalam satu mami so duit ko kan laban mami so itu magkakaroon ng ginto kaya ba kaya ba itu bukan Isang daya. Pinatagal po, dahil na may ano wala, may hani. Ano ito, mahal yung mag-ibarin ito, pero hindi man ito. Ako, fiktif na ito sa tubig. Sound pa naman. Ano dito? Sige, ito tinawag ko pa ito. Siya. Sound? Dito pa ang nagat nito. Yan, mali ka makakontrol. Hindi maga na yung mga dyan, sa tublo. Nag-iilis ba ka? Kung nawala. Kasa? Pagliliwa. Ang kuyang kaya, ipokti na so, hindi sa mainit. Mahalo. Ano, 150? Bukas na ng bago, 150 man na. Ayan. Hindi na kita makapunta ka.
dapat apply ka magpa-presyo. Sige ba? No! Pag-anak ko pa bubuwak na. Hindi nakasama ko. No!
Iba yan ako sabi. Ano yan? Ano ka na yan?
Ah, tipo sa nila mo doon makakalo. Halo. Bakit yung sa ano sa una ko eh. Profiling na. Pataya. Hindi ay wala. Ano yan? Ayan. Ano? Telepono ko ako sa live. Wala yung magiging ito. Wow.
Ha?
Kung kinakaman mo, eh, pinahiling sa tago. Sa tago.
eskwela. Yes. Ay, sige, General. Kaya, Ano na dyan po? open data. So what? Ay, demo pa lang, Tek. Demo na, Tek. Demo na, kuya.